Magandang araw mga kapwa ko guro. Dasal ko na kayo nasa mabuting kalagayan. Gusto ko ibahagi sa inyo ang seminar na ito na pwede kayong magkaroon ng free 15 CPD units. Opo, tama po ang inyong narinig, 15 CPD units na kakailangan natin sa pag-renew ng ating mga lisensya. Ito po, panoorin po natin. Una, buksan ang inyong Google Chrome browser. I-type ang keywords na keep.edu.hk sa search box. Pag nakapasok na sa page, i-click ang Create Account. Ilagay ang tamang impormasyon upang ikaw ay makapag-register. I-click ang Sign Up. Ayan, may account ka na sa Keep na ibig sabihin ay Knowledge and Education Exchange Platform. I-click ang Continue. At mag-login gamit ang iyong email at password. At ayun, meron ka ng profile sa Keep. Magpatuloy lang sa paglalagay ng mga tamang impormasyon para matapos ang iyong account. I-check lang ang mga subject na nais nyong magkaroon kayo ng mga seminars. Pagtapos na, i-click ang Go to Profile. Ayan, tapos na ang inyong profile. Ngayon, pumunta sa kanang bahagi ng inyong account at i-click ang My Courses. Sa search box, i-type ang Teach On. Makikita rito ang mga seminars na pwede nyong salihan online. I-click ang Teach On course. Pag nakapasok na, click ang Enroll.
Ayan, pwede nang simulan ang inyong teach-on course. Bibigyan kayo ng sample ng suggested study plan upang hindi kayo mahirapang mag-aral. Pag natapos nyo ang course, kayo makakatanggap ng isang international certificate na equivalent to 15 CPD units. Maraming salamat po at sana nakatulong po sa inyo ang video na ito.